Hey there guys, welcome back to our channel. And for today's video, we're going to review this, ang kakulay ng hair ko, which is the Advanced Rejuvenating Set from Adobe. So, ayan, nakita niyo ba? So, ayan, we're going to review this, the Get Bright Pore Toner, the Low pH Hydrating Cleanser, the Ultralight Matte Sunscreen SPF 30, and the last one, which is the Nourishing Night Cream. So this one, let's see if this is a great rejuvenating set. And yeah, let's start this video na kasi alam ko gusto nyo malaman talaga kung ano yung nangyari sa skin ko. But this one, kakulay talaga ng hair ko na. And yeah, let's start this video na. So yun nga, umuro na tayo guys, and let's start with the part 1 of this video. I'm going to share some pictures of mine in here, and yun. So first day, ayan, kasi if you're a subscriber of our channel, like, malalaman niyo na nag-clear na skin ko. And acne scars na nandun yung problema ko. But after 2 months kong gamitin yung set na ginagamit ko, but it's not rejuvenating it's a acne set din. Hindi na siya gumana sa skin ko after ng 1 month. And then yun, nag-breakout na naman yung skin ko buong December. Siguro din dahil sa ilang days na nagpuyat ako, talagang totally nag-breakout. So as you can see, dyan sa first picture in here, like cheeks ko, talagang nasa loob yung pimple niya. Cystic siya, alam mo yung wala siyang white pass na makikita talaga, yung sobrang lubong-lubong. Kaya sobrang pulang-pula yung cheek ko dyan, tapos may mga white flecks din na tumutubo sa gilid nila. So yan, nasa loob pa yung pimple niya, hindi pa siya lumalabas. So parang buong buwan lang silang nandoon. Alam mo yun, parang paghabang nag-exams ka, like, puro bumps yung nararamdaman mo dyan, tapos wala kang magawa. So, yun, sobrang stress na ako dyan, kaya I've decided talaga i-try itong rejuvenating set na to. So, that's the day 1. Nung day 1 na yan, try ko, wala akong na-feel na anything tingling sensation maliban sa kojic acid na PHA din na toner, and dun sa night cream. Kasi night ko siya first time tinry noong January 16. And yun, sobrang wala naman akong na-feel unlike dun sa una ko na-try ng review, sobrang update. Kaya alam mo yun, normal lang na pag siguro dahil because of kojic acid, alam naman natin yan. Diba, pag try naman tayo ng kojic acid, talaga may tingling sensation. So yun, and since sobrang dami kong pimples, yun na yung day 1. And day 2, wala naman masyadong nangyari. Same pa rin naman sila. Though, medyo kumalma yung skin ko, mas nag-tone down yung pag-redness niya during the day 2. So, day 3, ayan, naglabasan na yung iba, nagpakita na yung mga white spots ng mga nakakulog na pimples sa mukha ko, sa cheeks ko. And then, may tumubong maliit dito, pero ano na siya, purging. Hindi siya matatawag mag-breakout kasi alam ko yung breakout sa skin ko eh. And yun, tapos ito, because of maskne, yan, tinagtad din yung chin ko dyan, ang daming chins ha, chin ko dyan, ayan. So next day is day 4, ayan na. So, ayan, pinabuan din ako ng pimples in here, pero yan yung maliit dito, kasama niya naman yung maliit, tapos ito nakakulog dyan ganyan. And then yun, nagsilabasan na silang lahat, parang gusto na nilang pumutok. Nagsilabasan na yung white spots ng mga pimples ko. And then yung mga maliliit na whiteheads na natuyo na. And then ito, yan, may mga lumabas din, may nag-perch din dito sa chin ko. And day 5, ayun na, natuyo na yung pimples ko sa noo. Tapos, and natuyo na yung sa iba, pero yung sa iba, may bumabalik pa rin. Tapos, ayan, pero purging na lang siya. And, yan, wala ako na-feel. After nung 2 day, nung day 2, nung pagtatry ko ng product, wala nang tingling sensation sa toner and sa night cream. And, yan, nag-clear up na yung itong part na skin ko. As you can see naman, tapos ayan, ito na lang yung pinaka-problema ko dyan. But dito, nagsilabasan na yung mga nakatago pa. Kasi sobrang dami talaga ng pimples ko dito.
And yan, natuloy na rin yun dito. Pero dito at saka dito may mga tumubo. I mean, hindi sila basan yung pus. Pero may tumubo din. Nag-approach pa rin yung skin ko during that time. And tayo. Day 7, ayan. As you can see, natuloy na yung dito ko, diba? Pero may mga purging pa rin na nagaganap. And then, ito, yan, medyo natuloy na din. Pero ito yung parang nakalubog na rin po dito, ayaw na pa rin lumabas. Nakagaling pa rin talaga siya sa mukha ko. Kaya super bumpy pa rin ang face ko dyan. But, yung sa chin ko, sobrang natuloy na by just day 7. And then, day 8, ayan, lumabas na yan dito. Tapos, 9, nagpakita ulit dito. Yung natuyo na pimple, nagpakita ulit siya. Tapos, yan, dito. Ito naman, yung mga tumubo naman siya. Dati maliliit lang sila na white. Biglang lumaki na pimples dyan. Tapos, ayan, medyo may mga nag-purge pa dito. Pero yung sa noo ko wala na, na-clear na. Tapos, ito dito na yung pinaka-problema ka. Yung dyan. Tapos, ayan, clear na yung dito ka din. Kasi dito din may pimple. Nag-clear na din yung dyan. And, day 9, ayan. Ganun pa rin, same as day. Pero ito, natuloy na yun dito. And day 10, ayan. Sobrang, natuloy na yun dito na ibang part. Pero ito, medyo, lalabas talaga siya ng white pus. And then, ito, natuloy na din yun dito. So, sobra naman laki ng mga marks ko dito, diba? As of now, wala akong meron sa mukha. Ngayon, ayan. Naglagay lang ng tint kasi ang puto na ako. Sobrang blue pa ng hair ko. Ayan. Pero wala nakalagay sa face ko ngayon, di ba? And ang na lang yung pimple marks compared dito. Day 11. Ayan. Puro redness na lang talaga yung sa skin ko during that time. Pero may tumubo na bago dito. Ayan. Dahil nag-mask ako nung nakaraan. But, yeah. Wala naman tumubo sa cheeks ko. Talagang nilalabas niya lang. At yun, pumutok na rin yun nandito. So yun guys, day 12, as you can see, yun, natuloy na yung pimples. And same pa rin ng umaga. And, yan, lumabas na yung white pus dito noong day 13. And then, day 14, ayan. May lumabas naman dito na pimple, dito banda. But, natuloy na yun dito. And then, sa cheeks ko, yung mga natitira na gabasan na din dito. And then, here, may pimples pa dito na lumabas. But the redness didn't stop. Talaga, sobrang red pa rin lang. And yung marks yun. And then, yan, may lumabas dito na maliit, pero sobrang liit lang. And it's whitehead. And then, yun. Ito na lang yung pinaka-problema ko dyan. Itong side na to. On day 14, tama? 15. Ayan, 15. So you can see, yan, yung picture ko dyan ng left and right. Ayan, puro whiteheads na lang talaga na maliliit yung problema ko. And then, ito, may malaking ano dyan. Pero ngayon ko na lang siya. Yan, tundok na pimple mark. And I'm still carrying it. Day 16, ayan. Sobrang, ayan na. Nag-clear up na, natuyo na yung mga pimples. Pero puro redness na. And then yan, day 17, natuyo na siya. And, yun na, day 17. And then, skip na natin to. Kasi wala na masyado nangyari. Kasi almost same naman dito sa pictures. And then, last day, which is in day 30. And nag-clear up my skin ko, as you can see. But, now kasi ayan, may mga pimples pa din ako day 30. So, I'm still continuing using yung, yung product. And yeah, that's how my skin goes during the 30 days. Yun na yung pinaka, parang after nung siguro 2 weeks, ayan, super nag-clear na yung skin ko. I'm going to share with you my day and nighttime routine using this product before tayo magpunta sa pros and day, sa cons. So, sa day 1, daytime, day 1, so daytime, ito yung ginagamit ko, nag-cleanser ako, and then, after ko mag-cleanser, hindi ako nagpupunas ng towel talaga ever since, kasi save Mother Earth din. And also, ito, nirektahan ko ng apply, itong kanilang rose water. Super love din ito. Super good sa acne scars. So, yan. After ko mag-cleanser, itong moisturizer. And then, tsaka ako nag-toner. Dito din siya pinapads. But if you have oily skin,
So, you can go. Pero kasi nasa bahay lang naman ako, so hindi na ako nagpapad since wala naman ako masyadong ginagawa sa skin ko and wala naman masyadong harmful. And good din yun kasi so, gumagamit na tayo ng exfoliants. So, para hindi na over-exfoliate din yung skin natin. So, yun, pinapat ko ng toner sa skin ko. And then, I'm using this. Ito na, yung aking part. Kasi diba, it's supposed to be 3-part, but I added this. So, ito na yung pang-apat, which is yung sunscreen, which is super neat talaga. Ayan. And then, may pang-fifth ako, which is itong pimple eraser. Kasi since wala silang nirelease dito na spot treatment, ito yung pinasa-spot treatment ko kasi super best partner ng retinol at saka ng mga acids. Ayan. Ito. And this pimple eraser contains AHA and BHA, so ito yung ginagamit ko pang spot and super bilis lalo ng pimple ko matuyo. And yeah, so sa day night naman, ayan, low pH cleanser again, and then soothing gel, and then toner. But, pinalitan natin ng sunscreen. Ito, ayan, ang night timer. Ito, super favorite ito na lang nakalagay. And, yeah, ganun ulit. So, my skincare sa buong hanggang ngayon contains 5-step lang, guys. And it really clears out my skin. Ayan ang mag-glowing pa. O, diba? Mag-glow pa tayo. Though may mga pimple marks pa rin, but yeah, super nakita ko talaga yung result using this. So, yung process, yung nawala na yung pimples ko, di na bumalik yung pangalawa. And then, pangatlo is yung mura lang siya, for 360, grabe na yung set. Pang-apat is yung availability niya, mabibili mo kahit saan, since it's a local brand. It's a local brand. And then, pang-lima is yung kanyang aesthetically pleasing na branding. At saka yung kanilang, yung aesthetic niya na lalagyanan. And then, for the cons is yun nga, yung lalagyanan, yung lalagyanan lang maliit, and then yung lalagyanan ulit, yun sa mga butas-butas niya, medyo minsan di ko na-control or it's either ako lang talaga yun, guys. Sorry dun. And then, pang-ngatlo is you just need time, more time, guys, para makita talaga yung result yan. Di basta-basta. Since hindi nga siya kagaya ng ibang rejuvenating na puro harmful yung ingredients na grabe, glow agad, ganun. It really takes time, guys. And then, pang-apat is yun nga, guys, hindi sa lahat mag-work to. So, paalala lang, guys. So, if you wanted to try this, do some research muna about the ingredients. Those ingredients will work to your skin, guys. And then, yun, wala namang patapon if you're going to try kasi each product sobrang the best yung mga ingredients na kalagay sa kanila and super effective. Kaya siguro kapag nag-try ako ng isang set nila or panibagong set, gagamitin ko pa rin yung nourishing cream dyan. Favorite ka talaga, guys. At saka yung low pH cleanser. Always. Pero gagamitin ko sila lahat pa din. I'm on the third na nga kasi paubos na sila, guys, talaga. And nagigingala na, nagigingala na. Diba? Gamit na gamit. So, nakita nyo naman yung result and review ko. Nagets nyo naman. In this product, which is this advanced rejuvenating set. And yeah, I hope to see you on our next one. And thank you for watching this video, guys. And bye! Yeah.